Hilingon mo talaga ang ginibok ang aking iniyo. Lamang talaga hinugasan ang sinibaan kang aking iniyo. Namumuro ng aking iniyo sa kuya. Ano ni? Di mo lamang hugasan sa musnibaan. Di mo lamang hugasan ang imong sinibaan. Kung habo mong maghugas kan sa imong sinibaan, dai ka na gumamit ning mga plato iyo. Gumamit ka ning suro. Lain man daw ako dito yung mahanap ning suro. Ati-ati na ni Dio. Uyam. Malabo yun man di Dio. Gayon-gayon ko na. Papakakanon ako sa suro. Bako man akong ido. Papakakanon ako sa suro. Sain man ako mahanap digdi yun ng suro. Laboy-laboy na di Dio. Maation pa. Ano na ang buhay ko niyo? Ay, uto baga may suro. Pwede na ito. Nag-aano ka digdi nini? Naghahanap ning suro. Dai mo talaga naiisip. Ano? Tayo talaga kang aking iniyo. Aanon mang surong iyan? Sabi mo maghanap ako ning suro. Hindi naghanap ako. Mas gugustuhin mo pa talagang magplato sa suro kesa maghugas kang mga ginamitan mo. Utak mo talagang aki ka. At siyang kayan, matitano ang urapak mo. Di bali nang matitano ako sa sura. Dai lang ako matitano sa kalawang kangis na mo.